Good day mga paps. Okay, so naka-ready na yung ating Yamaha Mio Aerox para sa kanyang periodic maintenance. Okay. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga ginagamit nating tools at oil sa pag-change oil ng ating Yamaha Mio Aerox. Okay? So, sa pag-change oil pa lang ng motor, dapat meron tayong mga proper tools. Tulad niyang ratchet, ito. Itong ratchet, and then yung wire wrench or yung T-wrench. So, para hindi tayo mahihirapan sa pagpihit ng mga tornilyo. Para hindi rin nabibilog yung tornilyo natin. Pag open wrench kasi ginamit natin, medyo risky siyang gamitin. Although, pwede siya, may mga kanya-kanya kasi siyang gamit. So, prepared ko dito sa pag-change oil is yung closed socket tulad nito. Okay? Ayan. Okay. So, yung una natin gagamitin is yung doon sa drain bolt talaga niya. Drain plug is 12mm. Ayan. 12mm yung ginagamit doon. Tapos doon naman sa lagayan ng oil is ito. 19mm. Okay? So, ang gamit natin is yung ratchet ng Crestone. So, very lang siya. Very cheap lang. Okay? So, ang ano din natin is nasa 7 inches lang siya. So, ang reason kung bakit 7 inches yung ginagamit ko is para na din hindi ma-overpower yung pagpihit sa tornilyo. Pag yung malaki kasi or yung mas mahaba dito, yung mga 12 inches or 10 inches yung haba. So, alam naman natin, pag mas mahaba yung ratchet, mas malakas yung power niya. So, pag hinigpitan natin siya, malostred siya. Okay? And then, so, yung shell na to, okay, so, I've been using this naman for 2 years na. So, wala akong ginagamit na langis sa pag-change oil kundi ito. Okay? So, synthetic base siya. Motorcycle oil for 40. Ayan. So, 10w 40 siya. So, yan naman yung standard para dito sa temperature or do sa climate natin dito sa Philippines. So, yung iba gumagamit ng 5w 40 o yung mas mano pa dito. Meron yung 20w 50. So, depende kasi sa gamit. Sa akin kasi, gamit ko siya everyday. So, ito lang yung ginagamit ko. So, ang pag-change oil ko din is between 1,000 and 1,500. Okay? So, ang pinakadalis talaga is 1,000. And then, yung 1,500, tops na yon para sa akin. Yun na yung pinaka-top ng kilometer reading ko bago ako mag-change oil. Kasi nasubukan ko na rin siya. Before kasi, nakalagay sa manual is every 3,000. So, pag 3,000 na, so napapansin ko kasi pag nag-change oil ka, medyo malapot na yung langis. Sobrang itim niya na. So, yung iba naman, trinay ko 2,500, ganun pa rin. So, sa 2,000, medyo maitim na rin. So, kaya ang ginagamit ko ngayon na pag-read is yung 1,500. Pinaka-max na yon. So, ayun. Continuation mga paps. Okay. Sa akin, pag nag-change oil ako, so tinatanggal ko yung radiator cover. Okay? So, meron siyang tatlong 8mm na bolts. Okay? So, medyo madali lang naman siyang tanggalin. Okay? And sa akin kasi, tinatanggal ko siya kasi medyo mahirap i-access yung lagayan ng langis. Ayan. Ito lagayan ng langis na to. Medyo mahirap siyang i-access pag mayroong cover. So, sumasagko kasi siya. So, kaya ang ginagawa ko, tinatanggal ko muna to. Okay. Ayan mga paps. So, ito yung ilalim ng ating Yamaha Mio Aerox. Okay. So, definitely meron siyang dalawang plug. Okay. Meron siyang drain plug. Tinatawag. So, the first one is ito. Yan. Bali, ito yung main drain plug. And then yung isa, yung mas malaki. Okay, so yun yung strainer plug. Okay, so may pansala yung isa na to. Okay, pero usually ang pagtatanggal ng plug, so dito talaga magde-drain. Okay, so this one naman kasi usually ginagamit lang yan pag full drain talaga. Okay, so para sa akin hindi ko siya masyadong ginagamit or nagde-drain dyan masyado kasi baka maputol kasi siya. So definitely meron kasi siyang mahina yung resistance niya. Okay. So unlike yung main drain plug talaga. So ayan, tornilyo lang siya. So parang walang masyadong mababangal. So ginagawa natin ngayon is lilinisin lang natin yung ilalim. So since hindi naman natin siya lagi nililinis, so para at least, since ipapakita ko rin sa inyo, para at least mas makita nyo siya na maayos. Okay, since madumi siya, ayan, mahirap siya makita, pero we're trying our best para maklin siya and makita nyo mabuti. So mamaya papakita ko sa inyo yung shot nyan. Okay, so for now yan muna. Okay, so mga paps, bago natin i-change oil yung motor natin, so kailangan muna natin sukatin yung oil. So ang advisable kay Aerox is 900 ml. So nakalagay naman siya sa takip. So ayan, ayan. So medyo hindi ma-focus, pero kung naanilan nyo is 900, ayan siya, 900 ml siya. Okay, so babawasan muna natin to. So meron tayong pansukat or syringe. Okay, so ayan siya. Okay, so 60 ml. So bawasan natin siya ng 100. Stop. So gagamitin natin is 12mm na socket wrench. Okay, para tanggalin nyo yung plug ng langis. Ayan, ito. So ang tatanggalin natin is yung maliit. Okay, this one. Okay, so yan yung main drain plug. So gamit ang socket wrench na 12mm. Okay, so so ang pagtanggal pala nito lagi dapat counterclockwise. Okay. So baka magkamali kayo, okay? Akala nyo palubag, ano pala, paigpit pala 'yan, okay? So mahirap na pag nagkamali tayo diyan. So pwedeng mabangal yung drain plug natin, masakit 'yun sa ulo. Okay. Basta yung mga yung pagpihit lang, yung tip ko sa inyo, laging counterclockwise. Okay, yan siya. So hintay lang natin yan maubos, and then pag naubos na yan, okay, so babalik na natin yung yung in-drain plug, tapos change oil na natin siya. Okay, so hindi nyo siguro, kung titignan nyo, ayan, medyo malinaw pa naman siya. Okay, pero para sa akin, okay, wala naman sa linaw yan. Sabi nila nasa viscosity. Okay, so tumakbo na tayo ng, actually tumakbo na tayo ng 2000. Okay, so kaya para sa akin, medyo maitim na rin to. Okay, so galiin natin yung 1,500 or 1,000 para at least maganda yung ano ng makina natin. Nagiging performance lagi. Okay, mas maganda na yung mas madalas tayo mag-change oil kaysa naman yung malimit. Okay. Wala namang sayang pagdating sa motor natin kasi mga lab na lab natin yan yung motor natin. So, babalik na natin yung takip ng langis. Okay. So, ayan siya. Linisin nyo na rin siya bago nyo siya ibalik. Okay. So, tulad nito. Okay. So, ayan. Nilinis ko muna siya bago ko siya i-change oil. Okay. So, ayan. So, ulitin ko lang ulit yung ginamit natin dyan na socket wrench is yung 19mm. Okay. Ayan. Ito hindi ito masyadong hinihigpitan. Sakto lang. Okay. Kasi hindi naman yan malalaglag basta-basta. Okay. Ayan. Ayan. So, maganda talaga yung ano. Yung medyo maliit lang yung socket wrench na gagamitin natin or yung ratchet. Okay. Para hindi nyo ma-overpower yung pagpipihit ng mga tornilyo nyo. Okay. Ang worst case scenario kasi mangyayari dyan, mababangal yung inyong lagayan ng oil or yung drain plug nyo. So, pag nabangal yun, so medyo masakit siya sa ulo, ang gagawin nyo dun is papa-oversize pa siya. And minsan, pag in-oversize siya, hindi rin ganun ka-guaranteed na wala nang tutulo. Okay. So, mahirap magpabiyak ng makina. So, tips ko lang, so sa pagbabaklas, so ingat ng konti. Okay, so hindi naman siya nakakatakot. Okay, siguro sa una lang. Huwag nyo lang sosobrahan yung paghigpit. Okay, so ayan. So sana may natutunan kayo sa ating motovlog ngayong araw. So, salamat.